Xin chào everyone, this is G and welcome to Pinoy Dutch Family. Hello. It's already 12:40 ng hapon, ng tanghali. And I'm watching our premiere kasi labas ngayon yung aming video. And hindi ko pa rin ma-feel yung aking muka. I can't feel my face because it was so cold outside. Galing po akong part-time job. Nagtrabaho ako ng mga over 4 hours. Ay, marimar. Kerting tugnawa. As in, I didn't wear my gloves when I bought something earlier kasi nagbili ako ng lumpia tsaka tawag dito, kibling, yung isda ba na may harina tapos deep fry. Masarap siya. Ano, nilabas ko syempre yung yung kamay ko kasi mahirap igalaw pag naka-gloves ba. Agoy, ginoo ko, namula ka agad yung aking kamay tapos ang sakit-sakit sa balat ba. So, si Ruth tsaka si Ana hindi pa po umuwi, nagswimming sila pero pauwi na yata sila. Mga ilang minutes na lang uwi na sila. But si Ruth lang ang pupunta dito. Si Ana, diretso sa kanyang lolo't lola. Doon siya matutulog sa afternoon. Tapos sa gabi, I think doon din siya matutulog because magdi-date po kami ni Mr. Char. May reservation kami sa isang restaurant. Mga 30 minutes na drive galing sa amin. So, medyo matagal na din since the last time na lumabas kami ni Mr. na kami lang dalawa. So, napaka-importante po na kahit busy tayo, kahit may anak na tayo, importante na lumabas pa rin na kayo lang ng mistero at asawa nyo ba. So, yun. Yun yung aming napagkasunduan ni Mister na kailangan lumabas tayo kahit once a month man lang or once in 2 weeks or 3 weeks. Basta may time or we have to make time na lumabas. Na kami lang dalawa na kumain sa labas, manood ng sine, ganun. Para may time din kami dalawa para love din ba, char? Ano ba yan, oy? So, tapusin ko muna yung aming premiere, guys, no? And later on, mag-ready na ako. Kailangan ko pang maligo. Tapos yung nails ko, ganito talaga. Ayan, natanggal na. And pala guys, nagpagupit na ako ng buhok. Medyo shorter na siya. Ayaw talaga ni Mr. na magpagupit ako. Sabi ko sa kanya, nang pagupit ako, punta ako kay Fena, yung tagagupit ng mama ni Ruth. So, doon din ako kasi malapit sa amin. So, sabi ko, punta ako kila magpapagupit ako. Sabi niya, gano'n ka ikli? Sabi ko dito, sa shoulder ba siya? That's crazy! Sabi niya. Buing talaga si Ruth. Sabi ko, hindi man siya sobrang ikli. Hindi, maano pa din yung buhok ko, mahaba pa din. So, yun nung nakita niya, sabi niya, ang ikli-ikli daw ng buhok ko. Uy, talaga to si Ruth. Maikli ba yan na, mahaba pa rin naman. So, yun, mag-ready na lang ako maya-maya. Tas, yun na, punta na kami. Tas, ipakita ko lang sa inyo yung gala namin ni Mr. No? Uy, ang lamig. Ruth is already here. Kumakain siya ng noodles. Pansit Canton. And ako ito. Nag-sandwich lang ako na may cheese, may lettuce, tsaka may cucumber. Yun. At nanonood ako ng street food sa Cavite ba ito? Kamingon, yung snack sa Pilipinas. Sarap. Tempura na naman. Nung college ako, grabe. Yung snack pa. Pagkatapos ng klase sa hapon. Sarap. Lamig-lamig. Ayan, nakakumot. Ganito. Sobrang lamig.
Laban na og hot chocolate guys, kay wa ko nag-unog heater. So, ika-pick up to ani. Now, nagtanaw ko, I'm watching Hami Mami Vlog. So, ito yung paborito kong Korean na mommy vlogger. Ang galing-galing. Uy, ang lamig! 1 hour na lang and magre-ready na po ako. Yan, talagang sobrang lamig. Hindi kami talaga nag-heater. Sa January pa kami mag-on ng heater ng madalas siguro. Kasi mas malamig na sa January. And then, mas bababa yung presyo ng gas ba. Oh, grabe kayo. Grabe katugnaw guys. Nasa loob ako ng bahay pero yung parang, yung lamig ba, parang nasa buto ko na. By the way, si Ruth is nandun sa kanyang kaibigan. Uwi siya siguro before kami umalis lang kasi ready naman yata siya na. Magbibihis lang siya. So ako maliligo pa kasi ako alam yun na babae tayo. Maliligo pa, ng buhok, mag blow dry, mag makeup para naman tayo no. Presentable tayo mamaya sa namin dinner date namin ni Mr. Char. So ubusin ko muna itong aking hot chocolate. Ka-cute ni Hami. Hello guys, so tapos na akong mag-makeup, mag-ready and mag-vlogger lang. Pasensya, hindi ko na ipakita dito kasi sobrang gulo dito sa aming extra room. Sa room ko po ito. So dito yung aking mga damit, yung aking makeup. Kailangan ko pa siyang i-sort out. Ayan. Grabe. Dito din ako nag-aaral ng online, dito ako nag-online lesson, yung aking Dutch lesson. Si Ruth ready na siya. So sabi ko sa kanya, bababa na ako in a bit. So maglagay lang tayo ng earrings na ganito. Gustong-gusto ko yung mga loop earrings. Kaso, ayokong bumili ng mamahaling earrings kasi madali po akong mawalan ng earrings. Kaya hindi pwedeng bumili ng tunay na talaga. So thankfully, it takes few hours before ako mangate. Allergic po ako sa mga ganito. Yung nasabi ko ba kanina, yung dinner namin mga 30 minutes. So yan lang, nag-makeup ako ng konti, yan, nag-eyebrow. Tapos nag-eyeliner tayo. Same shade pa din yung ako lipstick. Pero this time, gumamit ako ng lip liner. Bigay ito ni Madam Sheila. Ay, palpak. Ayaw man. Ano to siya? Hindi ko alam kung nito. Pag-pronounce. Lysa? I'm not sure. Yeah, I'm not sure how to pronounce this one. But, yan. Waterproof po ang lip liner na to. Tapos, yung aking eyeliner naman, same pa din yung Benefit. Tapos, nag-heat tech lang ako. Knitted kasi to siya. So, yung pag mahangin ba, tagos. So, nag-heat tech ako. Tapos, nag-jeans. So, yan. Yan ang ating pa-look tonight. So, first time kong gagamitin yung aking bag na nabili sa Barcelona. May nalagay ko dito. Phone lang naman. Tsaka, wallet. Yun lang. Yan ang ating dadalhin. So, alis na po tayo. Mag-medyas lang ako. Tapos, mag-shoes. Yun na. First time ko pala itong itry. Itong Black Amber na perfume from Zara. Pero, the thing about their perfumes, hindi siya long-lasting. I think. May nag-gift sa akin nung birthday ko ba yun? Last year. May nag-gift sa akin ng Zara yung Wonder Rose na perfume, pero minsan ko lang siya ginagamit. Okay naman siya, pero it is really sweet and minsan lang ako nagpe-perfume ng very sweet na scent. But anyway, sabi ko kay Ruth, wag nang mamili ng perfume this year kasi bigay siya ng perfume. Hindi ko pa naman nagagamit yung iba, so sabi ko wag na muna yung mga perfume. Gusto ko ako na lang bumili ng mga perfume kung gusto ko. Kasi
ko naman nagagamit yung iba. So, alis na tayo. Baba na tayo kasi baka mainit na si Ruth. Where's your Maserati, Papa? Ay, nakalimutan ko si si Ruth. May iba ng sasakyan. Hindi na blue. Hindi na blue Maserati kasi nasira yung kanyang sasakyan. So, pinalitan na. Ay, no, Lord. Ayan, oh. Ang ganda-ganda. Every year, they do this every year. Yeah, it's just one guy, huh? Yeah. Before Christmas, they also celebrate Sinterklaas, yung si Saint Nicholas. So, nagde-decorate sila din noon. And then Christmas decoration after December 5. So, it's really nice. In Skindo, I don't really see a lot of houses decorated with Christmas lights or Christmas na decorations. But, kami din wala masyado. But in Opas village, no? There were a lot. Yeah, yeah. A lot of houses were decorated. It's like, it reminds me of the Philippines. Parking. Kuha muna kami ng parking ticket. It's so nice, diba? Oh, you don't have to. Ne? It's, It's past 6 o'clock, so then Yeah. free parking na pala siya. So, ito yung kanilang cinema. Sinihan. Tapos yan. Looks really nice. Uy, katugnaw lang yun. Tugnaw lang yun. Yan, naka-gloves na ako. Dito kami mamaya. Pero, maaga pa kami. So, balik na lang kami. Lakad-lakad muna kami. Pailaw, nice. Kasi nag-reflect siya sa wall ng glass ba. So, balik na kami doon. Here, wow, because they're taking pictures. May family na nag-picture sa anak nila. So, balik na kami. Yun lang. Ay, grabe. It's really nice, Dodong, no? Shall we decorate something like that at home? Buy a tree like that? a little bit too much. You can go to. Okay. Yeah, it's nice with the lights. It's really nice with the lights. Nakakamiss yung I can't really feel my face now. It's like, parang na-ice na yung mukha ko, guys. Prenatal. Ha? Mga pang baby, mga pang kids to eh. Nasa kabilang side kami. He is also busy. Yeah, pretty busy. Restaurant pala siya sa loob. High tea. Pero on the other side, pero ang ganda talaga. Papalibutan siya ng ng lights. Here's your coffee break. So, andito na kami sa loob. May drinks na kami. Ayan, ang lamig-lamig. Pero ngayon okay na. Nag-iced tea lang ako. Ayan. So, nasa isang Greek na restaurant. So, medyo quiet dito. 4 lang na table. Feeling ko hindi busy tonight. So, this is our first course. So, may kami appetizer, may tomato soup. And then, yung kanilang bread. It's good. It's really Yeah? with good herbs. So, Rick said it's really good. Yeah, I like it. But we should get a bowl like this one, just small. Yeah. There's I can guess the herbs bang. There's thyme, rosemary, basil. Lata. Kanilang bread.
Pasensya na kayo no kung madalian yung aking video kasi kumakain kasi kami and may ibang tao ba. And syempre, we're spending time so we talk a lot. So kaya madalian ang aking videos. With cinnamon. Oh. I'm not a big fan of cinnamon, but this one's really good. Masarap yung honey. Maganda yung combination na to. I think it's healthy too. Ako po yung nag-book ng dinner na to. I booked this one maybe 2 or 3 months ago. About 2 months ago, I think. Pagdating sa pagkain, nagkakasundo kami ni Ruth. Yung mga food trip namin ba. The only thing is Ruth doesn't eat vegetables a lot. And also seafood. He's not a big fan of seafood. But Ruth for sure likes chicken. Doesn't mind eating chicken dishes every day. One day he'll be like this, bak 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 bak. Super sarap guys. Sarap. Yung reservation po, siya, hindi included yung drinks. So, magbabayad pa rin kami ng drinks. How was the food, Dodong? Lekker. Yeah? Lat en lekker. So, tapos na kami dito guys. Tapos na kami magbayad. So, uli na kami. Uwi na kami. And then, manonood na lang kami ng movie sa bahay. Kasi wala po si Ana. So, make the most of it, no? Nood kami in peace. So, yeah. Masarap dito. And, if andito kayo, malapit kayo dito sa Uden. So, itry nyo dito. The place is called Calimera. I don't know how you pronounce it correctly in the Greek style or the Greek way, but it's Calimera Uden. Bye tree. That tree as well. It's like they're floating by Ja, at dat is night mooi, because hè? you can't see the tree. Oh my guys, literally nanginginig Je bent ako. straight here or right? Because this one's closed. And there's another roundabout. This one you went Left. right. So, pauwi na kami guys. It's really freezing. It's -3 and it's windy. So, talagang nanginginig ako. See you at home! Ilawan natin yung i-on natin yung lights ng ating maliit na Christmas tree. Ayan, naka-on na. Gustong-gusto to ni Ana. Ana tells us to turn on the light sa aming Christmas tree. So, it was really nice. Masarap doon. Nag-enjoy naman si Ruth. So, yun. So, ngayon, manonood. Are you watching Blacklist Dodong or movie? Yeah, we can watch a movie. We smell like Greek food bang? Oh, that's good. Now we can do a movie. Blacklist we can do in the week one. Yeah, that's true. So, manonood pala kami ng ng movie. Hindi yung Blacklist kasi yung sinusundan namin na talaga ba? TV show. Ay ko ang kate. Pero masarap talaga guys. Maganda doon. Ang ganda ng lighting ngayon. Ay. Gustong-gusto ko yung lighting. Nag-ooperate yung yung camera. So, yun. Did you have fun, Dodong? Yeah. Nagbukot man na yung sabol. Kasi malamig talaga, guys. It was so cold outside. Like, it was literally freezing. It was -4 plus the wind.
So then, it's much colder. Yan. Tag-isang blanket kami. O si Ruth, naka-blanket na. The heater is on, Dodong. Yeah, a little bit. Yeah. On 40 because it needs to be a little bit on. Okay. Ayan. I'm sitting right next to the heater. Because, mas kailangan ko ng heater. So, yun na guys, yung ating pa-vlog for today. Yun lamang po. And yeah, manonood na kami ng movie ni Ruth. Maraming salamat sa panonood sa videong ito. And if hindi pa kayo nakafollow, please follow our Facebook page, Pinoy Dutch Family, and also sa YouTube channel namin ito. Same din, Pinoy Dutch Family. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush, mush, babush! Mush mush babush! Anna can also say mush, mush, babush. Nee. Yeah? No, she just says, doy, doy. Doy.